Ako si paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraman o gabi. Ayan, good morning. Happy Sunday po sa lahat. Shoutout po sa lahat ng mga viewers natin, mga sponsors, sponsors. Yun. Good morning. Araw ng Sunday. Ayan, nagpiprepare na ako. Kasi ngayon yung araw ng bayanihan dun sa kubo namin na ipapatayo. Sa amin kakapi na. Bibili muna ako ng pampaulam doon, ang kape ko. Mamaya ako na tumaan yun. Hanap muna ako ng pampaulam natin doon. Yan, let's go! Yan, dito na ako sa bahay. Oh, tinapay. Dito na, ang kung nagtitinimplang kape sa amin, binayaan ko, nag-spinner ka da. Ano pa? Dinuguan, pansit, 8 kilong pansit. Sudah ada. Yan na, bubuhatin na yung kubo. Binabaklas muna. Tatanggal na ako. Electrical dito, tatanggalin din yung kuryente doon sa poste na yon, tapos ililipat doon sa kabila. Pamanuan, tambrak paman. Malayo pa man ini tan tadi minggu. Pag Domingo malayo man ini. Maranaro, pwede na lang panikan. Terus apa kemangganan? Sebenarnya Tapon-napon. Oh, tadi na oh. kabelan. Ito na, pansit. Niluto ni ni pula. Sa pansit. Para sa isnakan doon sa Niluluto ni pula. 3 kilo yan. Hindi naman siguro ubusin. Konti lang naman eh. Tama lang. Tapos bumili ko ng 3 kilong dinuguan. Tsaka may gulay. Pero sa to. Natigat mo sana. Wala. Ano na? Ito kaya kasabu. Tama na. Sa kulang sadi pa. Init, init. Ayan na yung meriendahan. Saan naman mo si Alan sa to? Hindi ako nagbabayad. Nag-uli na. Baka, dami ko na ba yan? Nag-init ka lang dito sa atin. Ang nagkasarap ulit eh. Nagla na yung sabi mo. Ano para sa Alan? Mama! Mama! Doon naman sa daman sa tabo.
Sako po. Kumuha ito, eh. Kaya? Mana karo kita? Kaya magkaputong magputong. Oo, kumaba ano nyo, kumaba. Ano nyo, habag ha? Yan, hindi ka magkabatan. Yan. Amo. Tapos na pa? Nakalikod na ako. Nakabawayan pa. Wala tiki. Naging vlogger na ba rin? Lagi. Kasi ka na lang nag-tubig, bigasan ako. Natubong. Please, pagkira po camera, tingigat na ako kami. Sadi na. Sadi. Sadi. Pain Sadi. Pain Sadi ah. Sige pa. Usog pa. Usog pa, pawala. Pawala. Oh, sige, pwede na. Ulat. Sinilos. Bukol buboy. Nagkababayad man kamo? Ako diri. New Zealand. Hop. Jack. Jack, acquire. Nakbot. Limboy man. Ano ba ito? Kuryente. Atras yun na, atras. Muna din sa katikot doon, takaugot na. Atras. Buksin po ka sa katikot. Aba na. Sige. Mawal. Bante na. Ano? Timbak! Kalampitin na muna kamo. Ano din na, wala din magaman mga. Ano din? Abang ting ha. Kaya alam rin, taguro sa mga. Natay sa ating hawak na nga diyaw. Saan sito na? Na. Ito. May sito na. Huwag na po. Lumas na. Lainuan. Sunod, baba. Baba na. Ada mo natin mga bubuno. Hindi mo pa yan.
Balyong ito pag ano. Kumano sa liyo, mga lugan sila. Nabuhay ka, magkakuhan man sa nabuhay. Ito na ako. Baka naman ano? Aray ka boy, ano? Taas. Taas, ano ka taas? Apa ya tu? Sige, hindi. Kan, ilog mo. Ada. Ako din ito. Ilog mo sa ilog. Ba ito pusti? Ada pusti. Tabigon mo. Pusti. Tabigon mo. Ito pusti. Tabigon mo yan. Tabigon mo. Yan. Gudi. Oo ba? Babaan pa. Saan na tagap mo na? Yan. Oh, aku tengok. Oo. Ano na? Sakto na. Oo na. Pantay. Baik paka. Kita na kita martilyo mo. Mabili mo lang oh. Ano di ka ko na? Ha? Sige, kakutan. Sige, kaya pa. Kakutan mo na eh. Ha? Hindi na kakut yan. Sala do, sala. Mana? Sala. Ako. Baba. Pagay mo na. Alamin mo na saan ka? Salam na. Ako din nakadi. Ay, pupunta naman. Pareho ni silang tao. Kopi mo na doon. Alam ko. Nagaw ito. Kung paano na yan? Oo, nalugan. Tas na. Anak ko. Kaya, lipat mo dito na kapag. Lipat na. Lumuplas. Lantas, lantangan. Ay, kabigat sa lari ka lumas doon. Ada duas saja. Lantangan. Ha? Babaan ko sa mga. Sorry ni. Duyan. Ada club yang mana ni? Mana ni? Putulan na air diretso. Abi ano nagbabang ano na. Tama na may anlin. Kortan. Loy. Tumarong na ano? Ako pa ko eh. Ba na mo na yan. Ako na tindi. Abot mo pa kaya hindi. Pwede na. Nagla ulan. Tas pa. Oo. Ayo buran mo sana ngene sa ako. Ano bot? Alam mo rin. Buran sa ano bre? Inak nga ni ano. Adwa ka puto ka mo. Bot mo yan. Maganda. Ano ko balak-balak Ha? Natataw ka ng copyright. Tumuklas. Aba kaya lang ka. Sa tubo doy. Adwa buta yan sa Tadi ito ko nga niya baga ko. Sige, sige na. Nanggal pati. Yan lang Parang kilo ni ka.
Ito na. May gano'n siya, parik siya no. Patagil dyan nga eh. Ba ito no. Hindi magbuyad. Balik na. Parik na. Oh. Pakuan Parik na eh. Oh. Parik ka po. Kinak na. Yan. Ginakabot mo tayo. Yan. Sa Martilyo kaya. Kumatsing siya ito kuha. Tas na. Ikaw muna ito ibuk mo, tayo hindi na bumaba. Ito na lang guys. Sinira ka naman sa natin? Diri na, papakuan man sa natin. Butungon mo, tayo hindi mo putula, alam mo rin. Butungon mo. Yan, tapos butungon mo. Oh. Oh, pako! Ay di ba, patuloy din mo na ito. Arigita pag pinako tayo, hindi na tuloy na arigi. Iwag ko pa ito, tabi ko lang. Iwag pa yan, iwag pa ito rin. Okay, aro. Lagi naman mag bumababa na. Lipat na din. Kasi ito. Parga. Sabi ah. Sana. Ikaw naman sa ako ko. Sa langaw. Tadi pa ito eh, paano tadi? Ay ko kuma. Para na ang lulo. Okay na yan. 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 Wala ka na din sa katiko. Hop. Oh, harus na kano. Yan. Hindi mo na umat. Ulat ko na, pahingo na. Ada ilog sa hari ah. Adi ari ko. Lakasan ba ko? Dapat sa to. Diri batlisan ari yo. Yan. Wala ini kata. Ayo ini patnya. Talwak lang kan. Tutulak na dapat pero. Di na ilulog siya na to. Yan. Tolak na to paro pero. Ay, mari ka. Labis ka. Ngadod na, ngadod pagkakuha ka doon. Wala. Baka naman. Wala ka pang dila pang. Hindi makuulo ng bito ano. Balik ko kita. Dito na mo ko. Wala yung mas nagbuhunos. Mga kasalibot mo. Orga din, kaya na. 30 niya, so orga itong flip to, 40. Mama ka doon. Sa place po. Doon, tinggal ka doon. Naro. Good. Nasari sa mga police na. Wala na ano? Ay, mga mo lang linig. Kaya batong dito. Bayad naman. Ano pa? Tapos pala uban. Kasadsingan na pala. Maganda na pa ako. Napasan ako. Sana, taas na din. Video. Diyan ba? Diyan ba? Bupating po. May pagkano na. Gold. Ang binyaran. Gold lahat. Sa mga lumay ka batag ka. May gold lahat. Purot ka mo na. Kaya ako. Nagpili na ba sa bak? Marami na naman. Kasi ko yung sana pambas. Wala ba yung sa linggi ba yun? Pag nag-oran-oran, kumakawang pa yan sa mga gutas, nagtiklog.
Yung binuusan pala ito ninyo. Tubig no. Nang init. Kita naman ko. Nakadang kapindara ako kan. Ano si bangon dalawa? Aircon na ba? Puro ba't nabangan ni Ipin ng pudol ko kuitis. Dahil yung kunin bilyon ko. Malipad sa globo. Sabi ko pag nakaluto na, subsuban sa kuitis. Da palang password. Pag napasa ito yan ha. Tungal nga. Yan na, ako tanahin nyo. Pwede na ano. Sa top down. Niloog. Drone, bawa yan sa drone. Dito sa tungan ko, Facebook sa pinatagay. Down sa barangay. Ito, balong ko na nyo di top down. Naka-drone na, pagtuturulan na yan. Nakatuong sa dito. Kaning kaldero kayo dito. Kayo naman. Kalau grawal. Pag-iyan naman. Pag-iyan na ito matay. Dapat bakot ka sa tungan tan. Kaldero. Tagay sa na. Ha? Bagad to. Pulutan, isinapi. Ito na sana. Ito na sana. Bakot. Bagad mo gini. Bagad pa kayo. Di. Tingko ka ganda. May dalak nakaluto na. Chat ko. Di pa nga po. Chat na. Kaya tala pag pinutok na nga ni. May mga patindog. Ay, parilikado sa kita ng bigli mo. Par na. Luwag. Hindi ko at sabi. Yes, 20 na naman ito. Pati ako salon mo man son. Diliwan mo man sa street. Ay, kaya yung pagtaban. Ang kamuti. Agay yung gadi, ay kodal mo. Halo black. Tanong ralog, marijuana. Exclusive. Ay. Talo mo sabi. Init man kaya. Mga baso mo ka, anong ulog mo? Tapos mo ka pagpaparang suba na kayo. Nagnegosyo na sa ka ulunan. Nalaya pa po hindi pa yan. Laya na Pulto pa super na, lora na ka abot sa to. Ano nang sensasyon? Padpad na to pag giniro. Nagro sa urang pagpapadpad na puro pa yung sa dubaloy. Dapat gakaan. Bago malaya, dapat pag-araw ka, nagbarawasak na yan. Kaya nag-uuran, tayo may nag-uuran, kaya mag-iuran. Pari ka magkalat sa buhay, para ka magkalat sa butong, dapat nag-uuran. Nag-bungot, ibu. Ano ko sa kuha? Ito kami pagpuldo lang, gubat, bagal naman. Kaya kasi, kaya, Yung itubig-tubig sa loob. Kendahan pala dito sa plastic. Pansin. Kasi hindi na tadi sa New Zealand. Pero tinda sa pansin. Basta maglayab na. ay uli. Kapagad na mo, ano, ulay siya na. Kaya na siya nga mo. Lidahan. Sabagay, mga umat, tadaan mga parol. Kuha kinta na ito, trailer ko harvestin. Ay ko, gusto ka din. At kadi lunag. Ano, Lunag. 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 Lun
din sa kaya Jason na isipan na net sa plato ko kaganto pag dapat na tubato ay. Isa naman tupad sa dating nun. Pagili mo ka ng gara. Ito po. Ay, kahalikad to. Pinagparada. Oo. Buri ka, sila nga tingkad daw. Buri. Di na ako makaubay mo sa bali sa ring-ring bagay ito kuwan. Ano sila? Bugo. Yan sa agas. Ay ano to, yan sa karagumoy. Yung mga daon man. Murawan. Buri. Live. Bugo. Ito malalapad ang gagawin ka na. Ito iipitong siya na. Ang ito ring-ring pa rin na mo ko. Yung daon raw na. Buri kaya na ko. Agmanigi yun. Buri yan. Saan ko nga panig naman ito yun. Ang dapat ito karagumoy. Pag mga kamugigi. Saan man nga ako kwarta. Buri. Oo, saya korkar. Buri. Buri yan. Pero lang abaw mo. Diyan sa subantong sa buri. Bukan ko kuhan sa kalayo. Ha? Bukan dito sa tamaan sa kalayo. Boleh kuya bensin siya ada. Gugun ka siya to. Ayaw mo, hindi ka delikado. Maski sigarilyo ka, diretso ka. Gugunan to. Doon no. Kuya bensin siya ada. Mga nagagakot. Pero tibay ay. Pag napupuyong ko sa mga... Sa darwang patungan ka dyan to. Tapos lulukuton pa. Di magtuturo na. Di yan. Tarik man kakarap. Makabanti na. 150 grad dito pagkatarik. So tara. Wala makaroon ka. Pantag. Pag-iipiton mo ka sa mga kuya, tapos pag-gano'n na uwi. Pigodon mo na. Bilog-bilog. Tapos bago ipito. Dara kaya mga dako, gugun yung mga dako. Pinabukan ka ini. Grabe sigara, bilog-bilog ka na. Kaya sa mga kayo. Malman pat kasi. Ano? Ano? Ha? Di na, ugasan mo lang. Ugasan lang, kanon-kanon, no? Amo! Mikos-mikosan mo. Supusit kaya, gusto pa pagparugutan ko mga plastic. Supusit bagang sabing bulpin na pusit. Ito lang nga aba. Hindi na nga nakanugkutan. Nasantanan mo na yan. Pagkatapos si Lupin na nagpusan. Amo na ito, sabi ni Rang pagkukutan pa, hindi na nga nakuha. Parang mukha. Pag nakagat eh, tanggal eh. Pagluto na pagka, luluwas manan. Oo, pagka, Lalabo na. lalabo. Naman raw ba itong kinaka nalalatapos sa kupos ah. Ay, so kanuot man na doon, sa mga pusit talagang nagkukuhan. Puti. Pag nakalagpas sa gaya kapag pagulo mo, yan na dyan, sinilas. Hindi na pa tayo lulong mo. Unak talaga ka na. Hindi sa miglong, mugladang kupos ah. Ah, pag nagkakaluto ka, hapkok sa na. Sa pag inawon mo yan, sige na, kuha ka. So agko, Pugita na ito. so agko karorong, agko pusita, agko gurbang ka. Yan mo na ito, kanuos na kayo ito. Nag-vlog pa lang kamo. Pagbabawag sa rabbit ako rin, kasi sa gurbang ka. Bukong rabbit. Taguan, mga loro na pa yung pagtutok-tutok Kaya rabbit, baga nakabitin. pagtatunog. Lovebird. Lovebird. Mga lovebird. Kasi sa paglalaki. Rakit na. Inula yan. Asa ka din sa top down? Tipok-tipok gayon. Adi, madri ka kawa dia. Pag adi pihak bubu mabuwayan. Wala ito. Ay, Tinaguro ko ito sa tiguranan na. ay lalong na lupa. Baydon mo to ah. Sabi ko kung madri ka kawa no. Ito, pagtutok ko ito, mag-alinadahon. So, nagrururo. Kanito magbubuhay. Yang ano, pag burakan ba ka? Nagburak ka na sa gilid ka ko dali ko.
Ito naman ilukbar dito na, marot na ito kong talan. Nagrururuma na daw na. Kaya ito pala yung dito, diba? Buhay na dito po. Maguran-uran ko lang, basta ka tubig siya. Diba? Mabunga naman yung manggada pala ka di. Titikrak na sana naman magkakaon ka di manggadi. May. Pish-pish naman itong dipap. Mas mana pa ka na ilaw pagkaon. Lang sabot-sabot pag inom. Oo, pag inog ko inog. Di mo magkaon talaga yung mga sabot. Di na ibong siko na to. Karekot. Pinag-shik. Thank you. Sidig na pag ako na ulog anog, lalanog-lanogon. Ya pero may ako sa dia. So, Istro. istro sa kuha, so Sisto. Ya, so sup-supon niya. Talang sabot-sabot baga. Sabot sana. Oh, lalanugon. Pero nga twistik sa ditaling ah. Umuula sa tupon, sige lanog-lanog. Pag ako na tubig-tubig, tusukon. Ya, susup-supon. Madunungan ako ikay. Patilot ka to dar. Oh, mango flavor. Hanggang maning mayo di oras. Ay ni. Pero dangot sa mga para ko ano. Kababo na karan no, patuod na sana kayo. Karan no. Sapiyam. So, kuha di. So, Fragman, so ganda ko lang karpa na. Ako. Hindi ako mamamay na magtitinda sa rin ang dakulo. Dito siya na pagbuko. Mga dugong. Paano siya ito? Nagpahanap yun, nag-iento. Wala. Wala ko nito. Tren, tangan. Nag-iento na dakulo. Ang mga salit, dala naman babakangungan. Dana. Adi niya, di mo. Pupo pa mo na tubig dito. Asa na galon mo? Kada oras sana, asa na container. Kada oras, 10 liters. Tapos sumo. Di mo, di mo abot. Kumantos na. Umabot man. No? Sabay, simentado mo na. Pag-abot mo sa pag-abot sa di, dala sa ito nag-andar. Sila, sa PVC, sa itong pigpupunoon. Dati na magdali yun siya, di man maubos. Patukad, pwede stock na yun. Mag-abot sa doon, kataas man. Eh kung puro ilubuta, Ay, nag-ibugnad to. eh sa mga magpapatubig, siyempre. Nag-ibug na sa PVC. Ako nga nag-andar nga ito, generator, ato, makina ito. Ay, ang ganda sa kinalpungan dito. May among tindaman yung takir din. Yaman siya. Kamu yan masakit ako parlabahan ng singkul. Para kutang sanay ka, yaman. Dapat, ako ka serving mo. Babalibo na itong mga holding. Yan naman ngawan ko, wag kung araw ka itong pikitabulo. Muan, rarak po. Pag di kaya kaprak, Pag-wiwit-wiwit nga na siya ito ulit. iit sa pasad to nit. Ay, di ba sang maula. Pag-iwiyuyuon na. Ika pa. Ikot pa rin ang kami pa. Ikot ka. Unangan. Plastic ato. Pwede mo lang. Lalad mga taga-batong itat to. Galit ba ka? Ako si paring Jason, charity vlogger.
Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Yeah. Pagod na paa sa biyahe, tricycle, jeep. Minsan lakad lang, isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap nyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat po, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hey! Di ako perpekto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin. Hanggat may hininga, may maiambag. Konting tulong, malaking yakap. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Ako si Paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may ngiti rin. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa gilid. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Yeah. Pagod na paa sa biyahe, tricycle, jeep. Minsan lakad lang, isang plastic na relief goods. Pero buo ang respeto, buo ang pangarap nyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang. Pero sa bawat salamat po, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hey! Di ako perpekto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin. Hanggat may hininga, may maiambag. Konting tulong, malaking yakap. Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Ako si Paring Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong